Oh, gismile kayo mga Miss Marites. Ayan kasi. Oh, saan kami banda? We are in the party again. Summer party. Oy, Manang, summer party. Manang, di ko nakita yung mga video online. Huwag kasama yan si Kuya. Ayoko. Sabihin mo na sa YouTube sa kamo kung gusto niya, baka ayaw niya, kaya niya yung vlog. Sabihin mo. Oh guys, we have a live music. Summer is here in Germany and who's singing? Daughter, Filipina, and nadali. I don't know. Ang ganda ng paligid. Ayan. Yan na, sumasalam ka. Hey, bule, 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 bule.